Kidney natin. Guys, welcome back to Joicy Tips and Tricks. So, in today's video guys, itatry naman natin ngayon ang buko juice. Guys, itong buko juice nabili ko sa palengke. Ayan siya. Ayan, 25 pesos yung isang buo. Kasama na yung laman niya. Ayan guys, so alam nyo ba, ang benefits ng buko juice ay napakaganda, lalo na po sa kidney natin. And kung maganda siya sa kidney natin, sa katawan natin kapag iniinom, at itatry naman natin kung maganda rin ba ang buko juice sa ating hair. Coconut water sa ating hair. So itatry ko siya. First time kong itry itong coconut water sa aking buhok. Titignan natin kung ano yung magiging effect nito or resulta nito sa buhok ko. Ayan. Kung guys, kung gusto niyo pong malaman kung ano yung magiging resulta ng coconut water na ito sa aking buhok, please panoorin niyo po itong video hanggang sa matapos. At ayan guys, so ita-transfer ko lang to sa bottle para ma-spray ko siya sa buhok ko. Guys, nalagay ko na po sa empty bottle yung coconut water or buko juice. Ilalagay ko na siya sa aking buhok. Spray lang natin. Piklap ko. Ayaw mo ito ang ilaw na to? Maliwanag. Yeah. Maliwanag na. So, tatapusin ko lang yung paglalagay sa buhok. And then, babalikan ko mali mamaya. Okay, tapos ko na siya lagyan lahat. Makulo. Ayan, ibababad ko na siya ngayon ng 1 oras. Lagyan natin ng shower cap para hindi magpulo-pulo. Ayan, ibababad natin siya ng 1 oras. Tapos, balikan ko kayo ulit kapag nabanlawan ko na po siya. See you later guys! Bye! A few moments later.
Hi guys! Welcome back. So, eto na nga yung result niya. Very soft and manageable. Sobrang ganda ng result. Ayan, kaya... Ayan yung result. Hindi siya kagaya ng coconut oil na kapag nilagay mo ay ma-oil siya. Ano lang siya, parang water-based lang talaga siya. Yung mixture niya, parang water lang talaga. Medyo may pagka, syempre yung coconut juice or coconut water, may pagka matamis-tamis lang siya. Yung amoy niya matamis. Tapos, pag nilagay mo siya, medyo malagkit lang sa katawan once na tapos na kayo mag-apply kasi yung mga tulo-tulo dyan. Kaya, I suggest na gawin nyo to sa CR para yung mga tulo-tulo is hindi na makaabala dun sa sa lugar na kung saan kayo naglalagay, nag-a-apply. So, ayan guys, sobrang happy naman ako sa naging resulta. Sa tingin ko, gagawin ko na to siguro mga twice a week, pwede ko siyang gawin. Pwede siyang pamalit sa apple cider. Kung wala kayong apple cider, pwede nyo itong gamitin guys. Ayan. Very soft and manageable siya. Talagang, hindi talaga tayo biguin ni coconut. Ni coco. Ayan guys, that's it for today and I hope na nag-enjoy po kayo sa video na ito. And please don't forget to give me a thumbs up and subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Don't forget to click the notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong video. Thank you so much for watching at sana ay makita ko pa po kayo sa mga susunod kong video. Bye! God bless!